everybody! Welcome back to my channel. And for today, nandito kami sa labas, nasa car kami. Papunta kami ng Robinson kasi tomorrow, it's my birthday! Actually, nothing exciting. Nadagdagan lang ng number yung sabi ko sa age mo. And bago po na kami punta po ng Robinson, papagas muna kami. Wait lang, mag-seatbelt muna pala ako. Magbumas pa. Mas. Yan. So, meron kaming mask and face shield. Guys, kukwento pala ko anong palang gagawin natin for my birthday. Yeah! So, gagawin natin. Dapat, yung sa birthday ko is magbubudol fight kami. But then, si Mami, sabi na ni Mami, mag-samgipsal na lang kasi since magkalapit yung birthday namin ni Daddy, ako 21, si Daddy 31, yung birthday, sa birthday na lang ni Daddy yung, budol fight. Tapos sa birthday kasi. Yes, at saka seafoods. May seafoods din. Kasi yung bumili si Mami ng seafood online, hindi siya aabot ng birthday ko. Kaya minove na lang siya sa birthday ni Daddy. Imbis na sanggipsal sa birthday ni Daddy, sa birthday... tama. Sa birthday ko na lang. Bumili sila Mami sa SNR. Hindi ako sumama sa SNR. Sa bayan ako noon. So, ang bibili na lang namin po sa Robinson is, ano po? Okay na kaya. Thank you. Thank you. Gutom na po. Bigla niyo binuksan yung po. Bintana po. Ano ba po kulang na bibili na? Kasi si Mami punta na rin siya sa tawag dito, sa Korean store. Kasi tapat lang nung SNR yung Korean store doon. Kaya bumili na si Mami nung parang tabuki. Tapos meron pa hindi ko na matandaan. Tapos may kimchi pa tayo sa Mami. Yeah. May kimchi pa tayo. Okay. Then, bibili na tayo ng pang japchae. Pang japchae, tsaka... Meron, po din, diba? Bibili, japchae, diba? Meron na kayo pong shiitake. Meron na kayo shiitake mushroom. May, beef po. May beef na din. Yung glass noodles. Yeah. Yung ba tawag po? Ayan. Bibili pa po tayo nun. Tapos, ano pa po? Hindi ko din. Mami, ano pa po bibili natin? Si Mami kasi soft drink. Soft drink. And ice cream! Can we buy ice cream? Ba't di bumili si Tita ng ice cream? Kasi wala na space sa freezer nga pala. Wala na space sa freezer. Kasi kaka-grocery lang nila Mami sa SNR. Ng mga... Meron na kami green. Yung samjang. Then, last na lang to. Then, Try natin yung kasi buy one. try namin to guys kasi buy one take one siya. Then ito na lang kaya kasi 55 lang siya. Parang dinagdagan lang ng 10 pesos. So ito na lang. I'm not showing you. Ito kasama to dito? Joke lang. We're back. So start na si Mami ng cart. So yung mga binili namin. Parang inad lang namin nung kanina pinakita ko sa inyo sa cart namin. Inad lang namin yung 2 butter and Yakult. Here's it. Parang yun lang. Seatbelt. Wait.
Dapat pupunta kami sa bilihan ng mga hydroponics na mga napakalakas na hydroponics. Pero, hindi na. Hintayin na lang namin yung binili namin sa Lazada. Kasi dapat bibili kami nung parang seeds para sa lettuce. And also, another tuna box. Pero, we'll stick with 2 tuna box. Hindi, babay pa rin tayo. Babay pa rin po tayo? When? Ngayon po? Daddy na lang. Si daddy na lang pala bibili po. Then, wala na, yun lang. Ano ba binili namin sa Lazada para sa hydroponics? Yung seed, tapos yung nutrients. Yun lang na po. Nutrients, tapos yung pH meter, tapos yung isa pang klaseng pH meter, I guess. I think. Basta yun. Guys, pagluluto na tayong chicken curry. Wait. Let's start. Prepare lang ni mami yung ayan pala yung pan natin. Guys, let's start. Wait lang. Open natin yung fire. Oh. Fire away. Masyado po bang malakas pa? Okay, hinahan. Hindi, ganyan po. Okay, hinahan pa natin. Yan. Okay? Okay. Kaya tayo sumabas sa oil. Kaya, ganyan po. Then, let's add some garlic and onion. Wow! Ito pala, pinainit ko muna ng konti yung mainit ba yun? Grabe. Nakalimutan ko kung paano na gumawa ng curry. Actually, yung gumawa ko ng curry, isang beses lang eh. Yung nandun tayo sa Mandalolo. Tapos pinagawa niya yung curry ko. Turmeric and ginger. Okay, turmeric and ginger. Okay. Ito natin. Yeah. Turmeric and ginger. Yeah. Chicken, agad ko? Oh, wait. May konti coriander. Okay. Chicken na may coriander, yun na. Grabe. Okay. Okay. Now we're gonna add some coconut oil. Coconut milk. Cream. Cream siya. Kasi milk yung... Usually, hindi ako mahilig sa mga coconut. Basta may coconut juice na... Basta gata. Pero curry lang yung nagustuhan ko. Curry top. Tsaka yung ano yun po, yung parang may bilo ba yun? Yun na yung nagustuhan ko. Curry powder. Eto lang yun po, mami. At hahalo ko na siya. Okay. Alam mo. Ito lang. Ito lang yung nagustuhan ko. Sa lahat ng mga gata na pagkain. At saka yung may anong tawag doon na squash. Actually, squash lang yung kinakain ko doon. Tapos yung beef. Pero hindi masyado isa. And, Wait lang po. Then, some patis. Kasi mag-drip ko yun.
Okay, that's enough. Tapos halo natin, guys. So, let's wait for 15 minutes. 5 minutes. 5 minutes pala. 5 minutes. Okay guys, 10 minutes. Actually, dapat 5 minutes pero naging 10 minutes na siya kasi kinuha. Now, lalagay na tayo na ito, potato, carrots, tapos itong celery. Can you see it? Yes. Okay, ang kunti na natin. Malaglag siya. Okay. Oo. Okay, ako nag-chop niyan guys. Kasi mali daw yung chop ko ng carrots. Usually kasi si mami nag... Ayan. Continue lang. Let it be, darling. Kasi binababad ko. It's okay. Okay, let's wait for what, mami? 5 more minutes. 5 more minutes or more. Depende sa texture ng food. Right, mami? It depends. Doesn't really have to be 5 minutes. It can be more. Kaya yung chili, lagay mo ito sa sauce. Oh, I don't like. Darling, dahan-dahan na. Sorry. Okay. Ayan. Oh, gusto ko yung potato na lang. Ayan. So, close na natin. Yeah! Alright. Then, let's wait for another more minutes. Okay, guys? I don't know what minute. Minutes have passed. So, ayan na siya. So, ganyan na siya. Okay na to, guys. Pero, Taste it mo. oh yeah, let's taste it. Okay. Good! Oh, ala, ayaw na. Kulang sa alat. Ay, sa patis. Darling, don't take off. Ano ko lang sa patis? Fish sauce. Hindi ko alam kung paano ko haluin to. Ayan na ba? Ano yung sa baba? Maraming carrots kasi gusto nila ng carrots. Yeah, I love carrots. Everybody Ay, loves carrots. potato. Who doesn't like carrots? Potato. No, potato. No, not carrots. I like carrots too, but not as Much as the... potato. Potato. I'm a potato lover. What is a potato? It's so good. Don't be tak-tak. Okay. Okay? So, okay na yan, guys. Let's eat! Bye! Guys, samahan nyo kami mag-deliver today ng cake. Since wala naman kaming ginagawa sa bahay, sumama kami ni baby. Right, baby? Yeah! So, traffic. May stoplight. Okay, dito kami sa likod. Umuulan. Guys. Sarap matulog. Kaso hindi ako natulog ng hapon. Naano naman ako sa mga K-pop. Okay, sumayas ako. Okay, medyo pawis ako. Cake lang naman po i-deliver natin, di ba po? So, cake lang yung i-deliver namin. Pwede kayong order sa namin, sa online shop namin sa Facebook. Ilalagay ko siya sa description down below. It's Sweets Unlimited. So, what do we have? So, what do we have? We have cakes. Then, we have cupcakes, cheesecakes, ano pa? Mga ice cream cakes.
Yes, may mga ulam kami, katulad ng mga... Yeah, for parties. Mga parang catering, nagki-cater din ba tayo po? Yeah, nagki-cater din tayo po. Hindi cater pero nagsiserve kami ng food. Tulad ng kare-kare, mga ulam, ano pa, mga calamares, mga shrimp, tempura shrimp. Then, marami pa po eh. Wait lang. Ano pa? Yeah! Yung kaninang niluto kong curry. Chicken curry. Nandun na rin yun sa mga. Yun. Yung notification ni baby. What kind of sound? And, ano pa po? Yung maliban po sa cake and ulam, mostly sweets. Sweets lang talaga siya, tapos ulam. No, it's a one-stop. Yes. Guys, end ko na dito yung vlog. Gabi na. Matutulog na kami. So, it's already 10:53 ng gabi. Maga kami natutulog kasi tomorrow maga pa kami gigising. Kung narinig niyo ako eh. Kasi tomorrow is my birthday. Maga kami gising para mag-prepare ng food. Mag-prepare pa kami ng food dahil magsasanggip mga kaninang nabili natin para yun din sa mga sasanggipsal kasi nagawa pa si mami ng tawag ito? Japchae. Tapos bumili din si mami ng sushi sa sushi. Ayan. Siya. Nag-iba na yung ating lugar nila, kaya natin pa namin tomorrow kung saan sila nakalapit. So guys, I hope you enjoy this video. Don't forget to share, like, and subscribe, and don't forget to turn on the notification bell on. I hope you enjoy this video. Bye! Good night everybody!